Mega mega shoutout dyan sa mga nanonood ng Kaya po Andy. Nandito tayo ngayon sa simba ng Nuestra Señora del Carmen. Live lang ako ng saksi. 6:05 na. Hindi pa lang. Sisimula pa lang ang misa. God bless all po pala sa mga nanonood dyan. Nag-live lang tayo ng konti. Pag ganong tao. Yan. Sige. Sensya na kayo ha. Sa loob tayo ng simbahan.